Maagang umaga, habang hindi pa tuluyang lumalabas ang dilim ng gabi, nakatayo si Arnel sa basang buhangin, pinagmamasdan ang banayad na hampas ng mga alon sa dalampasigan. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng tubig na dumadampi sa buhangin at huni ng hangin sa mga matandang puno ng niyog ang maririnig. Huminga siya ng malalim, pinapawi ang amoy ng alat ng dagat sa kanyang dibdib, at naramdaman ang bihirang kapayapaan sa gitna ng maingay na buhay sa lungsod ng Maynila na hindi kalayuan. Di naglaon, lumabas si Sofia mula sa maliit na bahay kahoy sa dulo ng dalampasigan. Ang kanyang mga paa ay nakatapak sa malamig na buhangin. Hinila niya ng bahagya ang kanyang scarf sa balikat, may bahagyang antok pa sa mga mata. Ngunit kitang-kita ang banayad na ngiti sa kanyang mga labi. Ang liwanag ng pagsikat ng araw ay sumilip sa mga dahon, ginintuan ang buong dalampasigan at pinahaba ang kanyang anino sa basang buhangin. Gustong-gusto ni Sofia ang ganitong maumaga kapag tahimik pa ang lahat at ang bawat damdamin ay malambot at dahan-dahan. Arnel, napakaluman ng alon ngayong umaga, di ba? Wika niya sa malumanay na tinig na parang nota ng musika. Lumilingon si Arnel at ngumiti ng mainit. Oh, napakaganda ng pagsikat ng araw ngayon. Parang ang dagat ay nagkukwento lamang para sa atin. Naglakad sila sa dalampasigan, iniwan ang mga bakas ng paa sa basang buhangin. Ang alon ay dumampi sa kanilang mga bukong-bukong, malamig ngunit kaaya-aya. Kinuwento ni Arnel kay Sofia ang mga wagang pangingisda niya kasama ang mga kaibigan, ang mga lumang bangkang nanginginig sa alon, at ang mga araw ng maulan na basang-basa ngunit puno ng alaala. Nakikinig si Sofia, paminsan-minsan ay ngumingiti, hinahayaan ang mga tunog na iyon na mapasok sa kanyang isipan at itaboy ang pagod. Ang banayad na simoy ng dagat ay dumarampi, dala ang amoy ng alat ng dagat, ng lumot at ng basang kahoy mula sa mga bangkang nakadaong malapit sa dalampasigan. Pumikit sandali si Sofia at nilanghap ang hangin. Naramdaman niyang bumagal ang tibok ng puso, bawat hampas ay kasabay ng indayog ng alon. Isang pakiramdam ng kalayaan, ngunit hindi ingay na kalayaan, kundi malumanay at puno ng kapayapaan. Huminto si Arnel at ituro ang isang maliit na bangka na papalapit sa dalampasigan. Ngayong umaga, aalis tayo sandali sa dagat. Hindi para mangisda, kundi para damhin lamang ang dagat. Gusto mo bang sumama? Tumango si Sofia, kumikislap ang mga mata. Alam niya na bawat sandali sa dagat ay mahalaga, lalo na habang bata pa, may oras pa para huminga, tumingin at damhin. Nilapitan nila ang bangka at maingat itong itulak ni Arnel palabas ng buhangin. Banayad na tinaasa ng mga alon ng bangka at sabay silang ngumiti, pinapakinggan ang hampas ng tubig sa bangka na parang musika para lamang sa kanila. Habang lumalayo ang bangka sa dalampasigan, inilagay ni Sofia ang kamay sa gilid ng bangka at pinanood ang araw na unti-unting sumisilip sa abot tanaw. Ang kulay kahel, rosas at dilaw ay naghahalo, bumubuo ng isang buhay na larawan na makikita lamang sa ganitong mga sandali. Naramdaman niyang magaang ang kanyang damdamin, parang hinuhugot ng alon ang lahat ng alalahanin. Nagsalita si Arnel sa malalim at mainit na tinig. Laging may paraan ang dagat para pakalmahin ang lahat. Kapag iningatan mong makinig, mararamdaman mong ang lahat ay nagiging simple. Tumingin si Sofia sa kanya ng may lambing. Gusto ko ang pakiramdam na ito. Parang mayroon tayong sariling mundo para lamang sa atin dalawa. Dahan-dahang umalimbukay ang bangka sa alon. Ang hangin ay magulo sa buhok ni Sofia. Huminga siya ng malalim, iniimprinta ang bawat sandali. Ang umaga ay dumaloy ng tahimik at nang dahan-dahang lumihis ang araw patungong kanluran, bumalik sina Arnel at Sofia sa tabing dagat. Mainit na ang buhangin sa ilalim ng kanilang mga paa at ang banayad na gintong liwanag ay bumabalot sa lahat, mula sa mga bangkang nakadaong sa baybayin hanggang sa mga kabibe na kumikislap sa ilalim ng hapon. Kumuha si Sofia ng isang kabibe, iniikot ito sa kanyang kamay, matay nakatutok sa mga alon. Tuwing tinitingnan ko ang alon, naisip ko ang napakaraming bagay. Parang pinapaala nila sa akin na ang lahat ay patuloy na umaagos, hindi humihinto, wika niya, malumanay, halos bumulong. Ngumiti si Arnel, inilagay ang kamay sa balikat niya, sabay na pinagmamasdan ng dagat.
Tama ka, at bawat sandali kahit maliit ay mahalaga tulad ng ngayon. Nandito tayo at ang mundo sa labas ay tila pansamantalang nakalimot. Dahan-dahang nagbago ang paligid. Ang araw ay lumulubog at ang mga kulay kahel, rosas at lila ay nagsasanib sa langit, sumasalamin sa tubig. Ang mga alon ay tila banayad na ritmo ng isang malamyos na musika, dumadagundong sa baybayin. Ang tawanan ng malalayong mangingisda, ang mga ibon na lumilipad pa uwi sa kanilang pugad, at ang amoy ng maalat na dagat, lahat ay bumubuo ng perpektong tanawin para sa isang kalmadong kaluluwa. Upo si Sofia, mga pa ay humahaplos sa malambot na buhangin. Arnel, alam mo ba? Akala ko dati na ang mga payapang sandali ay puro panaginip lang. Pero ngayon, naisip ko, tunay pala silang umiiral kung marunong tayong huminto at maramdaman. Upo si Arnel sa tabi niya, itinaas ang kamay upang takpan ang sikat ng araw na tumama sa kanyang mga mata. Ganyan din ang iniisip ko dati, pero sa piling mo, natutunan kong makinig, natutunan kong huminahon para makita ang mga simpleng bagay na kadalasan ay nakakaligtaan. Humahampas ang hangin mula sa dagat. Nagugulo ang buhok ni Sofia, dala ang maalat na amoy at bahagyang bango ng damo mula sa kalapit na kakahuyan ng niyog. Pumikit siya, huminga ng malalim, hinahayaan ang lahat ng damdam na dumaloy sa kanyang katawan. Bawat hampas ng alon, bawat ihip ng hangin, bawat sinag ng liwanag, lahat ay nagsasanib, bumubuo ng ganap na kapayapaan. Kinuha ni Arnel mula sa kanyang backpack ang isang maliit na tuwalya, inilapag sa buhangin. Upo ka rito. Sa tingin ko, dapat nating sulitin ang sandaling ito bago tuluyang magdilim. Tumango si Sofia, inilagay ang kamay sa buhangin, ramdam ang lambot at bango. Tumingin siya sa paligid, tila bumagal ang lahat. Ang mga nakadaong na bangka, ang mga ibong lumilipad pa uwi, at ang liwanag ng paglubog ng araw na parang niyayakap ang buong dalampasigan. Gusto ko ang tabing dagat sa ganitong oras, bumulong siya. Pinapasimple nito ang lahat, banayad at tunay na sulit mabuhay. Tumingin si Arnel sa abot tanaw kung saan nagsisimulang lumubog ang araw. Tingnan mo, wika niya, malalim at malumanay ang tinig. Araw-araw, pareho ang daan ng araw pero walang dalawang araw na magkapareho, parang paalala na bawat sandali ay natatangi. Tahimik silang nagmasid, tanging tunog ng alon, buhangin sa ilalim ng paa sa paghipon ng hangin, at tibok ng puso na kasabay ng dagat ang naririnig. Umalalay si Sofia sa balikat ni Arnel, ramdam ang init na kumakalat. Ang lahat ng alalahanin ay tila naglaho, natitira na lamang ang presensya ng dalawa at ng kalikasan. Nang ang araw ay halos humawak sa abot tanaw, ang mga ulap ay nagkulay rosas. Maagang umaga, habang hindi pa tuluyang lumalabas ang dilim ng gabi, nakatayo si Arnel sa basang buhangin, pinagmamasdan ang banayad na hampas ng mga alon sa dalampasigan. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng tubig na dumadampi sa buhangin at huni ng hangin sa mga matandang puno ng niyog ang maririnig. Huminga siya ng malalim, pinapawi ang amoy ng alat ng dagat sa kanyang dibdib, at naramdaman ang bihirang kapayapaan sa gitna ng maingay na buhay sa lungsod ng Maynila na hindi kalayuan. Dinaglaon, lumabas si Sofia mula sa maliit na bahay kahoy sa dulo ng dalampasigan. Ang kanyang mga paa ay nakatapak sa malamig na buhangin. Hinila niya ng bahagya ang kanyang scarf sa balikat. May bahagyang antok pa sa mga mata, ngunit kitang-kita ang banayad na ngiti sa kanyang mga labi. Ang liwanag ng pagsikat ng araw ay sumilip sa mga dahon, ginintuan ang buong dalampasigan at pinahaba ang kanyang anino sa basang buhangin. Gustong-gusto ni Sofia ang ganitong mga umaga, kapag tahimik pa ang lahat at ang bawat damdamin ay malambot at dahan-dahan. Arnel, napakaluman ng alon ngayong umaga, di ba? Wika niya sa malumanay na tinig na parang nota ng musika. Lumilingon si Arnel at ngumiti ng mainit. Oh, napaganda ng pagsikat ng araw ngayon. Parang ang dagat ay nagkukwento lamang para sa atin. Naglakad sila sa dalampasigan, iniwan ang mga bakas ng paa sa basang buhangin. Ang alon ay dumampi sa kanilang mga bukong-bukong, malamig ngunit kaaya-aya. Kinuwento ni Arnel kay Sofia ang mga umagang pangingista niya, kasama ang mga kaibigan, ang mga lumang bangkang nanginginig sa alon, at ang mga araw na maulan na basang-basa ngunit puno ng alaala.
Nakikinig si Sofia, paminsan-minsan ay ngumingiti. Hinahayaan ang mga tunog na iyon na mapasok sa kanyang isipan at itaboy ang pagod. Ang banayad na simoy ng dagat ay dumarampi, dala ang amoy ng alat ng dagat, ng lumot at ng basang kahoy mula sa mga bangkang nakadaong malapit sa dalampasigan. Pumikit sandali si Sofia at nilanghap ang hangin. Naramdaman niyang bumagal ang tibok ng puso. Bawat hampas ay kasabay ng indayog ng alon. Isang pakiramdam ng kalayaan, ngunit hindi ingay na kalayaan, kundi malumanay at puno ng kapayapaan. Huminto si Arnel at ituro ang isang maliit na bangka na papalapit sa dalampasigan. Ngayong umaga, alis tayo sandali sa dagat, hindi para mangisda, kundi para damhin lamang ang dagat. Gusto mo bang sumama? Tumango si Sofia, kumikislap ang mga mata. Alam niya na bawat sandali sa dagat ay mahalaga, lalo na habang bata pa. May oras pa para huminga, tumingin, at damhin. Nilapitan nila ang bangka, at maingat itong itulak ni Arnel palabas ng buhangin. Banayad na tinaasan ng mga alon ng bangka at sabay silang ngumiti, pinapakinggan ang hampas ng tubig sa bangka na parang musika para lamang sa kanila. Habang lumalayo ang bangka sa dalampasigan, inilagay ni Sofia ang kamay sa gilid ng bangka at pinanood ang araw na unti-unting sumisilip sa abot tanaw. Ang kulay kahel, rosas at dilaw ay naghahalo, bumubuo ng isang buhay na larawan na makikita lamang sa ganitong mga sandali. Naramdaman niyang magaang ang kanyang damdamin, parang hinuhugot ng alon ang lahat ng alalahanin. Nagsalita si Arnel sa malalim at mainit na tinig. Laging may paraan ang dagat para pakalmahin ang lahat. Kapag iningatan mong makinig, mararamdaman mong ang lahat ay nagiging simple. Tumingin si Sofia sa kanya na may lambing. Gusto ko ang pakiramdam na ito. Parang mayroon tayong sariling mundo para lamang sa atin dalawa. Dahan-dahang umalimbukay ang bangka sa alon, ang hangin ay magulo sa buhok ni Sofia. Huminga siya ng malalim. Iniimprinta ang bawat sandali sa kanyang alaala. Walang nang tuluyang bumagsak ang gabi, naging tahimik ang dalampasigan. Ang mga alon ay dumadagundong ng pantay, sumasalamin sa pilak na liwanag ng buwan, bumubuo ng kumikislap na mga guhit sa ibabaw ng tubig. Nananatiling nakaupo sina Arnel at Sofia sa buhangin, nilalasap ang kapayapaan matapos ang kamanghamanghang sandali ng paglubog ng araw. Biglang humampas ang malakas na hangin, umuusok sa mga dahon ng niyog, nagpapalipad ng buhangin na dumampi sa balikat ni Sofia. Bahagyang nanginginig siya, ngunit nananatiling nakangiti. Ang hangin, nakakagulat, sabi niya, sinusubukang itabi ang naglalakihang buhok sa kanyang mukha. Tumayo si Arnel, mabilis kinuha ang tuwalya na inilagay niya kanina at isinaplot sa balikat ni Sofia. Huwag kang mag-alala, natural lang ang hangin na ito. Pero, nakakaaliw na ang dagat ay may maliit na sorpresa para sa atin. Wika niya, malalim at malumanay na nagbibigay kapanatagan kay Sofia. Parang nagbukas ang hangin ng ibang mundo. Mas malakas ang hampas ng alon, ang tunog ng tubig na bumabagsak sa baybayin ay parang ritmo ng tambol, at ilang dahon ng niyog ang dahan-dahang nahulog sa buhangin. Tumingin si Sofia sa malayo. Sumagi sa isip niya ang mga kwento na ikinuwento ng kanyang lola tungkol sa dagat. Sinasabi ng kanyang lola ang tungkol sa mga sirena, mga diwata ng dagat, na lumilitaw sa malakas na hangin, na nagpapaalala sa tao na pahalagahan ang kalikasan at sundin ang tinig ng puso. Dahan-dahang hinawakan ni Arnel ang kamay ni Sofia, mas seryosong tinig. Sa aming isla, madalas nilang sabihin na kapag bigla ang humahampas ang hangin mula sa dagat, paalala yun ng Diyos ng dagat. Igalang ang dagat at pakinggan ang tawag ng kalikasan. Hindi ito nakakatakot, kundi banayad na paalala. Ngumiti si Sofia, ramdam ang halo ng kilabot at tuwa. Talaga? Naalala ko pa ang sinabi ng lola ko na kung maririnig ang dagundong ng alon o huni ng hangin sa gabi, iyon ay oras ng pag-awit ng sirena. Paalala sa mga kaluluwang naliligaw na bumalik sa tahanan. Tumutawa ng bahagya si Arnel. Narinig ko rin ang kwentong iyon. Tuwing naririnig ko, halo ng takot at tuwa. Parang isang mahiwagang laro na inihanda ng dagat para sa mga bata. Dahan-dahan humina ang hangin, ngunit nanatili ang mahiwagang damdamin sa paligid.
Hinila ni Arnel si Sofia papunta sa maliit na tolda na itinayo malapit sa dalampasigan kung saan maaari silang pansamantalang magtago. Sa loob ng tolda, naupo sila sa harapan ng isa't isa. Ang ilaw mula sa flashlight ay sumasalamin sa kanilang mukha, nagbibigay init at lapit. Naririnig mo ba? Bumulong si Sofia, malalaki ang mga mata. Ang alon, parang nagkukwento. Pumikit si Arnel sandali, nakikinig. Oh, naririnig ko. Parang ikinukwento ng dagat ang nakaraan, ang hinaharap, at ang mga bagay na tanging ang mga marunong makinig lamang ang nakakaunawa. Nagsimulang magkuwentuhan tungkol sa mga maalindong alamat ng dagat, mga kwentong kababalaghan o mitolohiya na karaniwang binabanggit ng mga lokal. Tungkol sa duwende, maliliit at tusong nilalang na nagtatago sa kakahuyan ng nyog. Tungkol sa sirena, mga kaakit-akit ngunit maamong diwata ng dagat. At tungkol sa mga lumang bangka na dinadala ng alon ngunit patuloy na ikinukwento sa maraming henerasyon. Ngumiti si Sofia, inilagay ang kamay sa dibdib ni Arnel. Gusto ko ang mga kwento mo. Nakakatakot ngunit kaaya-aya at pinakamahalaga ramdam ko ang kaligtasan. Hinawakan ni Arnel ang kanyang kamay, may mainit na tingin. Tama, kadalasan nakakatakot ang mga mahiwaga kapag wala kang kasama, pero ngayon, nandito tayo, ang alon, hangin at dagat, parang mga kaalyado natin. Ulit-ulit ang ihip ng hangin, malumanay na nilalaro ang tolda, ngunit hindi na sila natatakot. Sa halip ito'y naging ritmo. Nang humupa ang biglaang simoy ng hapon, nalunod ang tabing dagat sa banayad na dilim. Sumilip ang pilak na buwan mula sa abot tanaw, pinapaliwanag ang tubig, bumubuo ng kumikislap na mga guhit ng liwanag. Banayad ang alon, humahaplos sa baybay na parang pantay na hininga ng kalikasan. Bumalik sina Arnel at Sofia sa maliit na tolda, kung saan naghanda sila ng tumpok ng tuyong kahoy. Pinagsikapan ni Arnel ang apoy sa kampo, sumasayaw ang bawat apoy, bumubuga ng banayad na tunog na tak-tak. Umupo silang dalawa, hinayaan ang mainit na liwanag na bumalot, pinapawi ang malamig na simoy ng gabi. Kumuha si Sofia ng ilang bilugang bato, inilagay sa maliit na apoy upang ang kumikislap na liwanag ay sumalamin sa buhangin. Gusto ko ang liwanag ng apoy, parang buhay ang lahat. Kahit na sa maliit na sandali lamang, wika niya, malumanay, matay nakatutok sa apoy. Ngumiti si Arnel ng mahina, ibinuhos ang tubig mula sa dala niyang lalagyan. Apoy, alon, hangin, lahat ito ay bumubuo ng musika ng gabing dagat. Kapag pinakinggan mo, mararamdaman mong banayad at payapa ang lahat. Nagsimula silang magkwentuhan tungkol mga alaala ng araw, paglubog ng araw, bigla ang simoy ng hangin, tunog ng alon, at mga alaala ng pagkabata. Kwento ni Sofia ang tungkol sa mga oras na kasama ang lolo at lola sa pagpapailaw ng mga parol sa dagat, nananalangin para sa kaligtasan ng pamilya at mga mahal sa buhay. Ibinahagi ni Arnel ang kwento ng pista ng isda sa isla niya, kung saan bawat maliit na bangka ay pinalamutian ng bulaklak at kandila, pinapalutang sa dagat na may pananalig at pag-asa. Ang mga kwentong yun ay hindi lang alaala. Ito rin ay banayad na indayog na nagdadala sa kanila sa malalim na kalmado. Nakasandal si Sofia sa balikat ni Arnel, bahagyang nakapikit, pinagsama ang tunog ng apoy, alon at hangin. Isang banayad na alon ang humaplos sa dalampasigan, bumubuo ng mahinahong bulong. Pumikit si Arnel, huminga ng malalim at bumulong. Siguro, ang mga sandaling payapa na ito ang pinakamalaking regalo ng dagat. Walang ingay, walang pressure. Naroroon lang ang kasalukuyan at ang presensya natin sa isa't isa. Tumango si Sofia. Inilagay ang mga kamay sa kamay ni Arnel, naramdaman ang init na kumakalat. Tama, pakiramdam ko, ang lahat ng alalahanin ay hinugot ng alon, tanging kapayapaan na lamang ang natira. Sumilay ang liwanag ng buwan sa tolda, nagbubuo ng anino ng dalawa sa buhangin. Bawat hampas ng alon, bawat banayad na simoy ng hangin, ay parang pumapawi sa kanilang kaluluwa. Hawak ni Arnel ang isang maliit na kabibe, iniabot kay Sofia. Tingnan mo, isang maliit na piraso ng dagat, pero naglalaman ng kwento at alaala. Parang sandaling ito, maliit ngunit napakahalaga. Ngumiti si Sofia, inilagay ang kabibe sa dibdib at pumikit. Itatago ko ang sandaling ito sa puso. Ang buwan, alon, apoy at pati ikaw, lahat ay perpekto.
Tahimik silang magkasama, hinaya ng isipan na huminahon kasabay ng indayog ng alon. Hindi kailangan ng salita, sapat ang damdamin. Ang tabing dagat sa gabi ay naging malambot at maamo, parang malaking kumot na bumabalot sa kanila, pinoprotektahan mula sa lahat ng alalahanin ng labas na mundo. Ang tunog ng alon, tunog ng papasik na kahoy, at banayad na simoy ng hangin sa nyog. Lahat ay nagiging musika ng gabi, sapat upang huminto ang isip, pantayin ang hininga at dahan-dahang sumapit ang antok. Nakasandal si Sofia sa balikat ni Arnel, huminga ng malalim, naramdaman ang kapayapaan na kumakalat sa katawan. Ipinatong ni Arnel ang kamay sa balikat niya, matay nakatingin sa gabi ng dagat. Hayaan mong ang lahat ay dumaloy kasabay ng alon. Naroon lang damhin at magpahinga. Ngayong gabi alagaan tayo ng dagat. Nang humina na ang apoy sa bonfire, naiwan ang banayad at mainit na liwanag, umupo si Sofia at naupo sa balikat ni Arnel. Ang mga alon ng dagat ay patuloy na dumadagundong, dumadampi ng malumanay na parang musika. Tahimik ang paligid, tanging ang pantay nilang paghinga ang maririnig, kasabay ng ihip ng hangin at hampas ng alon. Pumikit si Sofia, hinahayaan ang lahat ng damdamin ng araw na ito na dumaloy sa kanyang isip. Ang mga sandali ng paglubog ng araw, ang biglaang hangin, ang liwanag ng bonfire. Lahat ay bumubuo ng isang bilog ng kapayapaan na nagtatanong sa kanya tungkol sa mga lihim na hangarin sa puso. Napagtanto niya na sa gitna ng gabing dagat, wala nang alalahanin, wala nang presyon, tanging ang presensya ni Arnel at ang damdamin ng kaligtasan ang natitira. Ganon din sa puso ni Arnel. Tiningnan niya si Sofia na nakasandal sa kanyang balikat, matay malalim ngunit malumanay. Napagtanto niya ang mga damdaming hindi pa nasasabi, mga lihim na iniisip tungkol sa pagiging malapit, sa espiritual na koneksyon nila. Ang dagat, buwan at ritmo ng alon ay tila nagbukas ng pinto upang harapin ang mga damdaming iyon na matagal niyang itinatago. Bahagyang yumuko si Sofia, bumulong. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero pakiramdam ko ligtas ako kapag kasama kita. Parang humihinto ang lahat sa paligid, at tayo lang ang nandito. Marahang hinawakan ni Arnel ang kanyang kamay, punong init ang puso. Ganoon din ang pakiramdam ko. Hindi kailangan ng maraming salita, sapat na ang pagiging magkasama. Ang dagat, alon, hangin, lahat ay parang saksi at tagapangalaga ng sandaling ito. Tahimik silang nanatili sandali, hinahayaan ang tunog ng kalikasan na gabayan ang kanilang damdamin. Ramdam ni Sofia ang tibok ng kanyang puso na kasabay ng alon, na parang lahat ng alalahanin at pangamba ay nalunod sa dagat, at natitira lamang ang malambot at payapang damdamin. Naalala niya ang kanyang pagkabata, ang mga sandali na nakatayo siya sa tabing dagat, pinagmamasdan ng mga alon, iniisip ang mga kwento tungkol sa sirena, duwende, at mga mahiwagang bagay na ikinuwento ng kanyang lola. Ngayon, ang mga kwentong iyon ay hindi na lamang alamat, kundi naging ritmo na nagdadala sa kanya sa kapayapaan. Tumingin si Arnel sa dagat, ang liwanag ng buwan ay nagmumula sa kanilang mga anino sa buhangin, banayad na kumikislap. Naalala niya ang kanyang kabataan, ang mga pangarap na hindi pa nasasabi, at ang simpleng kasiyahan ng pagiging kasama si Sofia. Napagtanto niya na minsan, ang damdamin ay hindi kailangang malaki, sapat na ang pag-unawa, kapayapaan, at mga sandaling tahimik na magkasama. Bumulag si Sofia, ang liwanag ng buwan ay nagpapakita ng kanyang banayad at payapang mukha. Pakiramdam ko, makakatulog ako ng mahimbing sa sandaling ito. Bumulong siya, na parang sariling paalala. Dahil nandito ka, dahil nandito ang dagat, at dahil magkasama nating nararamdaman ang lahat. Ngumiti si Arnel, ang kamay ay nanatiling nakalagay sa kanyang kamay. Tama, at aalalahanin ko rin ang sandaling ito tuwing kailangan ng kapayapaan. Nananatili silang nakaupo, hinahayaan ang lahat na dumaloy kasama ang ritmo ng alon. Ang lahat ng iniisip, lahat ng damdamin, lahat ng sandali ay nagiging banayad. Ang dagat, hangin at liwanag ng buwan, lahat ay bumubuo ng isang malambot na bilog, nagdadalang isip sa malalim na kapahingahan. Pumikit si Sofia, huminga ng pantay, ramdam ang tahimik ngunit matatag na koneksyon kay Arnel. Pinahinga rin niya ang katawan, hinahayaan ang kapayapaan na dumaloy mula sa balikat,
Tahimik ang dagat sa gabi, tanging banayad na hampas ng alon sa baybay ang maririnig. Kasabay ng huhuni na hangin sa nyug. Ang pilak na liwanag ng buwan ay kumakalat sa ibabaw ng tubig. Bumubuo ng kumikislap na daan na parang nagaanyaya sa isang panaginip na mundo. Nakatambay sina Arnel at Sofia sa maliit na bangka na nakadaong malapit sa baybay. Matay nakatutok sa indayog ng alon, nararamdaman ang banayad na galaw ng dagat. Hinawakan ni Sofia ang gilid ng bangka, upang maramdaman ang lamig ng tubig. Huminga siya ng malalim, hinayaan ang bawat hininga na sumabay sa indayog ng hangin, bawat tibok ng puso na makisabay sa ritmo ng alon. Pakiramdam ko, parang pinapainom ng dagat ang sarili ko sa panaginip, bumulong siya. Malumanay na parang tunog ng alon. Ngumiti si Arnel, matay na hatingin sa buwan na sumasalamin sa tubig. Tama. At sa palagay ko, bawat alon ay may dalang kwento. Kapag marunong tayo makinig, makikita natin ang lahat ng alaala, pangarap at mga kwentong hindi pa nasasabi. Sa ibabaw ng tubig, ang maliliit na nilalang sa dagat ay kumikislap, parang maliliit na bituin. Bumukas ang mga mata ni Sofia, kumikislap ang liwanag ng buwan kasabay ng mga nilalang sa dagat. Bumubuo ng isang mahiwagang mundo. Ipinagpalagay niya na bawat isa sa kanila ay kwentong hindi pa natatapos, pangarap na hindi pa buo, tahimik na lumulutang sa ritmo ng alon. Tingnan mo sila. Pakiramdam ko'y panatag, bumulong si Sofia. Parang nawawala ang lahat ng alalahanin, at tanging kapayapaan na lang ang natira. Ipinatong ni Arnel ang kamay sa balikat niya, banayad. At nandito tayo, magkasama. Wala nang iba pang kailangan. Sapat ng pagiging naroon, huminga kasabay ng alon at pakinggan ang dagat na nagkukwento. Tahimik silang dalawa, hinayaan ang isipan na lumutang kasabay ng kumikislap na liwanag ng mga nilalang sa dagat. Ang indayog na alon, ang huni ng hangin, at liwanag ng buwan. Lahat ay nagiging isa, nagdadala sa kanila sa malalim na pagpapahinga. Bahagyang pumikit si Sofia, iniisip ang dagat sa gabi bilang isang napakalaking kama. Malambot, yumuyukod sa katawan niya, at tinutulak siya sa banayad na panaginip. Tumingin si Arnel sa malayo, ang mga lumang bangka ay bahagyang umaalambukay, ang liwanag ng flashlight mula sa malayo ay sumasalamin sa tubig, bumubuo ng kumikislap na tuldok ng liwanag. Naalala niya ang kabataan, mga pangarap na hindi pa buo, at ang simpleng kaligayahan ng pagiging kasama si Sofia sa ganitong sandali ng ganap na kapayapaan. Huminga ng malalim si Sofia, naramdaman ang init mula sa balikat ni Arnel na kumakalat. Bawat hampas ng alon, bawat banayad na simoy ng hangin ay tila nagpapakalma sa kanyang kaluwa. Dinadala siya sa banayad at malambot na pakiramdam. Ipinagpalagay niyang siya'y lumulutang sa dagat, ang liwanag ng buwan at nilalang sa dagat ang nagliliwanag sa daan ng kanyang panaginip. Humahantong sa isang mapayapang pagtulog. Ngayong gabi, gusto kong itaguyod ang pakiramdam na ito ang magpakailan, bumulong si Sofia, mahinang tinig na parang ayaw sirain ang katahimikan. Gusto kong ang panaginip ay walang hanggan, at ang dagat ang yumakap sa lahat. Hawakan ni Arnel ang kamay niya. Banayad, walang salita, hinahayaan ang lahat ng damdamin na sumabay sa ritmo ng alon. Iniluwag din niya ang katawan, hinayaan ang dagat, hangin at liwanag ng buwan na gabayan ng kaluluwa. Dalhin ang panaginip na mas malapit. Ang hampas ng alon, kumikislap na liwanag mula sa mga nilalang sa dagat, banayad na hangin, lahat ay bumubuo ng malumanay na musika. Ang isipan nila ay sumusunod sa indayog ng alon, ang katawan ay malambot, at dahan-dahang pumapasok ang antok. Nakasandal si Sofia sa balikat ni Arnel, pantay ang hininga, puno ng pakiramdam ng kaligtasan. Ipinatong ni Arnel ang kamay sa kanya, pumikit. Hinayaan ang sarili sa gabi ng dagat. Sa sandaling iyon, ang lahat ng alalahanin, pangungulila at iniisip ay naglaho. Tanging presensya, kapayapaan at mahabang panaginip na lamang ang nanatili. Sa mahiwagang gabi ng dagat, sa ilalim ng liwanag ng buwan at banayad na hampas ng alon. Nang ang gabi sa dagat ay humilom para sa bukang liwayway, ang dalampasigan ay nabalot ng banayad na gintong liwanag ng umaga. Ang mga alon ay dahan-dahang dumadampi, sumasalamin sa mahinang liwanag ng bagong sikat na araw.
Nananatiling nakaupo sina Arnel at Sofia sa buhangin, nilalasap ang ganap na katahimikan matapos ang isang mahinahong gabi. Ipinahawak ni Sofia ang kanyang kamay sa basang buhangin, ramdam ang lambot at kalamigan, at huminga ng malalim, hinahayaan ang bawat hininga na sumabay sa ritmo ng alon. Ang bukang liwayway ngayon, parang binubuksan ng dagat ang isang bagong kabanata, wika niya ng malumanay. Matay nakatutok sa mga guhit ng liwanag sa ibabaw ng tubig. Ngumiti si Arnel, matay sumusunod sa bawat galaw ng alon. Tama ka. Bawat bukang liwayway ay panibagong simula, isang pagkakataon upang pakinggan ng dagat, damhin at pahalagahan ang maliliit na sandali. Naglakad silang magkasama sa tabing dagat, mga paay nakadapa sa malambot na buhangin. Dumampi sa kanilang mga bukong-bukong ang mga alon, malamig at kaaya-aya. Ngumiti si Sofia ng bahagya, pinagmamasdan ng mga alon na tila sumasayaw kasabay ng ihip ng hangin. Ang mga sandaling ito, pakiramdam ko ay napakagaan, parang humihinto ang oras, bumulong siya. Wala na akong kailangan, sapat na ang dagat, alon, hangin, at ikaw. Huminto si Arnel, tiningnan si Sofia, malalim at malumanay ang tinig. Ganoon din ang pakiramdam ko, hindi kailangan ng maraming salita, sapat na ang pagiging magkasama, pakikinig sa dagat, at pagtangkilik sa sandali. Yan ang pinakamahalaga. Dahan-dahang kumalat ang liwanag ng bukang liwayway, sumasalamin sa mga nakadaong na bangka malapit sa baybayin, kumikislap na parang mga hiyas. Ang mga alon ay dumadagundong ng pantay, nagdadala ng kanilang damdamin sa ganap na pagpapahinga. Kumuha si Sofia ng isang kabibe, iniikot sa kanyang kamay, kumikislap sa ilalim ng gintong liwanag. Gusto ko ang sandaling ito, payapa, malumanay at ganap, wika niya. Upo si Arnel sa tabi niya, ilagay ang kamay sa balikat niya. Naranasan na natin ang paglubog ng araw, ang dagat sa gabi, at ang mga panaginip, at ngayon ay bukang liwayway. Bawat sandali ay regalo, naghihintay lamang na pakinggan natin. Nakangiti si Sofia, ipinasok ang ulo sa kanyang balikat, ramdam ang seguridad at kapanatagan. Ang ritmo ng alon, huni ng hangin, at liwanag ng bukang liwayway. Lahat ay nag-iisa, nagdadala sa kanila sa ganap na pagpapahinga. Lahat ng alalahanin at pangamba ay nalunod sa dagat, natitira lamang ang presensya, kapayapaan, at malumanay na kasiyahan. Naglakad silang magkasama patungo sa tabing dagat, hinahaplos ng mga alon ang kanilang mga paa, ramdam ang basang buhangin na malambot. Tumingin si Sofia. Dahan-dahang sumisikat ang araw sa tabing dagat, ang malambot na gintong liwanag ay sumisilay sa bawat butil ng buhangin, sumasalamin sa ibabaw ng banayad na alon. Nakatambay sina Arnel at Sofia sa buhangin, matay nakatutok sa indayog ng alon, nararamdaman ng banayad na ritmo, na parang tibok ng puso ng dagat mismo. Hinawakan ni Sofia ang basang buhangin upang maramdaman ang malamig na kumakalat. Ang alon, palaging nagpapaalala sa akin ng pagkabata, wika niya, malumanay. Tuwing maririnig ko ang hampas ng alon, para bang bumabalik ang lahat ng lumang alaala. Tumango si Arnel, matay puno ng pagmumuni. Ganyan din ako. Parang iniingatan ng alon ang lahat, ang pagkabata, mga laro, at mga pangarap na hindi pa nasasabi. Sa isla namin, bawat umaga sa dagat ay paraan para alalahanin ang nakaraan at maghanda para sa bagong araw. Bahagyang ngumiti si Sofia, matay nakatingin sa maliit na bangkang unti-unting lumalayo. Naalala ko ang mga umagang kasama ang lolo at lola sa dagat. Nangungulekta ng kabibe, nagpapalutang ng maliliit na isda sa tubig. Sa bawat pagkakataon, pakiramdam ko'y bahagi ako ng dagat. At ang dagat ay bahagi ko. Kinuha ni Arnel mula sa kanyang bagang isang bilog na kabibe, iniabot sa kanya. Tingnan mo, parang isang piraso ng alaala na naingatan. Bawat kabibe, bawat putil ng buhangin ay may sariling kwento. Dinala ng alon, ngunit iningatan ng bahas. Hawak ni Sofia ang kabibe, pumikit, iniisip na siya'y lumulutang kasabay ng ritmo ng alon. Pinagsasama ang mga alaala at kwento ng gabi sa dagat. Naalala niya ang mga tradisyonal na pista, pista ng isda, pista ng parol, mga hapon ng taginit sa malalayong isla, kung saan sama-samang pinapalamutian ng bangka. Pinapalutang ang mga kandila sa dagat, nananalangin para sa kapayapaan at kaligayahan. Ang mga tradisyon na iyon, napakaganda, bumulong siya.
Pinapaalala nila sa akin na kahit dumaan ang panahon, maaari pa rin nating ingatan ang alaala at kasiyahan. Ngumiti si Arnel, mata'y banayad. Tama. Ang dagat, alon at alaala, lahat ay nagkakaisa. Tuwing pupunta tayo sa tabing dagat, paalala ito ng mga mahalaga. Presensya, kapayapaan at mga munting sandaling napakahalaga. Tahimik silang magkasama, hinayaan ang ritmo ng alon na gabayan ng kaluluwa sa ganap nagpapahinga. Bahagyang nakasandal si Sofia sa balikat ni Arnel, ramdam ang seguridad na kumahalat. Ang hampas ng alon, banayad na simoy ng hangin, at liwanag na umaga ay bumubuo ng malambot na bilog, parang yakap na pumapawi sa isip. Hinahatid siya sa panaginip na payapa. Bumukas ang mga mata ni Sofia tumingin kay Arnel. Pakiramdam ko, parang lahat ng magagandang alaala ay nagtatagpo dito, sa tabing dagat na ito. At alam ko, kahit saan man ako mapadpad, sa tuwing marinig ko ang hampas ng alon, alalahanin ko ang sandaling ito. Hinawakan ni Arnel ang kamay niya, banayad, tinig na mainit. At ganon din ako. Ang alon, alaala at dagat laging nagpapaalala sa atin ng kapayapaan at kaligayahan. Kailangan lang ang presensya, pakikinig at damdamin. Sabay nilang tiningnan ang dagat, hinayaan ang liwanag, alon at hangin na dalhin sila sa ganap na katahimikan. Ang isip ay lumulutang kasabay ng ritmo ng alon, katawan ay malambot at dahan-dahang pumapasok ang antok. Nakasandal si Sofia sa balikat ni Arnel, panday ang hininga. Ramdam ang seguridad sa buong katawan. Pinahinga rin ni Arnel ang sarili, hinayaan ang dagat, alon at alaala na yumahap sa kanilang kaluluwa. Sa sandaling iyon, alam nilang ang dagat ay hindi lamang lugar para maglaro, kundi lugar rin para itala ang alaala, tradisyon at ritmo ng buhay. Ang alon ay nag-alis ng alalahanin at nag-iiwan ng kapayapaan, kaligayahan at kagaanan. Sapat upang dalhin sila sa malalim na pagtulog, na may mga panaginip na banayad at mapayapa. Tahimik ang dalampasigan sa ilalim ng banayad na gintong liwanag ng ikalawang bukang liwayway. Ang mga alon ay dumadagundong ng pantay at malumanay. Para bang lululon ang lahat ng pusong humihinga ng dahan-dahan. Nananatiling nakaupo sina Arnel at Sofia sa buhangin. Nakatingin sa kumikislap na tubig, sa ilalim ng malumanay na liwanag. Ipinahawak ni Sofia ang kanyang kamay sa basang buhangin, uminga ng malalim. Ramdam ang bawat hininga na kasabay ng ritmo ng alon. Pakiramdam ko, napakamalumanin ng lahat, wika niya tinig malalim ngunit mahinahon. Dagat, alon hangin, at ikaw. Ramdam ko ang ganap na kapayapaan. Ngumiti si Arnel, inilagay ang kamay sa kamay niya, matay puno ng lambing. Ganon din ang pakiramdam ko, bawat sandali dito regalo. Ang alon, hangin, at liwanag, gumagabay sa ating damdamin, tinatanggal ang lahat ng alalahanin. Naglakad sila magkasama sa tabing dagat, mga pahay nakadapa sa malambot na buhangin. Dumampi ang mga alon sa kanilang mga bukong-bukong, malamig at kaaya-aya. Ngumiti si Sofia ng bahagya, pinagmamasdan ang mga alon na tila sumasayaw. Iniisip na bawat hampas ng alon ay isang kwento na naglubog sa kanyang isipan sa malalim na pagpapahinga. Huminto si Arnel, kinuhang isang bilog na kabibe, at iniabot kay Sofia. Tingnan mo. Isang alaala, isang ganap na sandali, parang lahat ng karanasan nating magkasama. Hinawakan ni Sofia ang kabibe. Pumikit, ramdam ang ritmo ng alon at hininga ni Arnel. Naalala niya ang lahat. Ang makukulay na paglubog ng araw, ang bigla ang hangin, ang gabing dagat na may liwanag ng buwan at manilalang sa dagat at ang ikalawang bukang liwayway. Bawat sandali ay parang alon na dahan-dahang lululon sa isip, nagdadala sa kanya sa mapayapang pagtulog. Ang mga sandaling ito napakalaga. Bumulong si Sofia. Itatago ko ito sa puso ko, bilang regalo mula sa dagat, sa alon, at sa iyo. Hinawakan ni Arnel ang kanyang kamay, matay malumanay, walang salita. Patuloy ang pag-alon ng dagat, mahinang ihip ng hangin, liwanag ng araw na sumisilip sa mga dahon ng niyog. Lahat ay bumubuo ng banayad na musika. Nagpapalma sa katawan at isipan tungo sa ganap na papapahinga. Nakasandal si Sofia sa balikat ni Arnel. Pantay ang paghinga, ramdam ang kaligtasan sa buong katawan. Pinahinga rin ni Arnel ang sarili, hinahayaan ang dagat, alon, liwanag, at alaala na yahapin ang kanilang damdamin. Bawat sandali, bawat hampas ng alon, bawat ihip ng hangin,
Lahat ay nagdadala sa kanila sa malalim, mapayapa, at mahinahong pagtulog. Sumikat ng ganap ang araw, pinapalitan ng dalampasigan ng liwanag, ginagawang kumikislap ang lahat na parang nababalot ng banayad na ginto. Ngunit hindi nila kailangan bumukas ng mata o magsalita. Sapat na ang pagiging naroroon, ang pakiramdam, at ang pagpapahintulot sa lahat na dumalo ay kasabay ng ritmo ng alon. Sa huling sandali bago tuluyan makatulog, bumulong si Sofia. Salamat. Dagat, alon, hangin, at ikaw. Ramdam ko ang ganap na kapayapaan. Ngumiti si Arnel, dahan-dahang idinikit ang noo sa kanyang balikat at bumulong. Ganoon din, perpekto ang lahat sa ganitong sandali. Ang alon, hangin, liwanag at alaala ay nagsanib, bumubuo ng banayad na bilog, nagdadala sa kanila sa malalim na pagtulog. Pinapangarap ang mapayapa, malumanay at kanap ng mga panaginip. Ang dagat sa gabi, dagat sa araw, at dagat sa bukang liwayway. Lahat ay yumakap sa kanila. Pinapawi ang lahat ng alalahanin at pangamba. At sa lugar na iyon, sa banayad na dalampasigan sa ilalim at pantay na hampas ng alon, natulog sina Arnel at Sofia ng payapa, malumanay, at ganap, parang isang kwento na walang katapusan, ngunit laging gumagabay sa kanilang damdamin tungkol sa ganap na kapayapaan.